Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs, PH. Ayan, our topic for today, mga bigay na barya ni Jmar Gordevilla na galing Saudi Arabia. Ayan, may rhyme. Ayan, bago ang lahat ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone. Shoutout muna sa aming Team Alliance at shoutout din sa magigiting nating OFWs. Ayan, shoutout din sa mga senior citizen at shoutout din sa mga silent viewers. Ayan, shoutout din sa mga kapwa ko coin collector o kabarya. Ayan, shoutout po sa inyong lahat ng mga kaibigan ko dito sa YT. Ayan, isi-share ko sa inyo ang mga binigay na barya ni Jmar Gordevilla na galing Saudi Arabia. Ayan, may rhyme ano? Papakita ko sa inyo at isi-share ko sa inyo at isi-share ko na rin sa inyo ang presyo nito sa Numista. Ayan. Ito yung binigay niya sa akin, 50 alalas, 2 piraso ito. Ayan. 50 halalas ng bansang Kingdom of Saudi Arabia. Ayan. Year 2016. Ayan. 1438. Ayan, ito yung taon. 2016. 1438 sa kanila. Ayan. 50 alalas ang presyo nito. Ayan, tiningnan ko kanina sa Numista. Verify nito nasa 32 yung mga ganitong barya. Ayan, 50 alalas. At ito pa isang 50 alalas. Ayan, same year 2016, 1438 ang extra fine nito, mga ganitong barya nasa 58 pesos. Ayan. At ito pa merong 2 pirasong 25 halalas. Ayan, 25 halalas ng bansang Kingdom of Saudi Arabia. Ayan. Same year, 2016, 1438. Ang mga ganitong klaseng barya. Ayan. Almost same sila. Nagkakalaga ng 18 pesos yung fine nito. Ayan. At ito pa, may binigay sa aking 4 na piraso na 1 real. Ayan, 1 real. Yun o. 1 real. 2016. Ayan, 2016 din ito. Pare-parehas ang year. Ang presyo nito, ang fine nasa 37 pesos. Ayan. 37 pesos yung mga ganitong barya. Yun o. Ito pa yung pangatlo. Ito, medyo maganda ng kaunti. Ayan. 1 real, 2016. Ayan. Ang verify nito, mga nasa 59 pesos. Ayan. At ito pa, 100 fils. Ayan. 100 fils ng State of Bahrain. Ayan. Kingdom of Bahrain. Ayan, 2011. Ayan, 2011. Tapos dito sa kabila naman, 1432. Ayan. Ayun o. Kingdom of Bahrain. Ayan. 100 fils. Ayan. Ang presyo nito, ayan, ang verify nito nasa 29 pesos. Ayan. At ito yung isa pa. Ayan. 2016, 1437, 50 dirhams. Ayan, State of Qatar. Ayan. Sa mga ganitong klaseng barya, ayan, ang verify nito nasa 18 pesos. Ang extra fine nasa 29 pesos. Ang AU nasa 65 pesos. At ang uncirculated nito, ayan, tinignan ko kanina sa Numista, ayan, nasa 71 pesos. Ayan. Ito yung mga binigay sa aking barya ni Jmar Gordevilla na galing Saudi Arabia. Ayan, maraming salamat, idol. At eto nga, natuwa ako, binlog ko yung mga binigay mong barya. Ayan, sasabihin ko na lang, panoorin nyo yung binigay mong barya sa akin. Ayan. Ayan, sana may naibahagi akong konting impormasyon patungkol sa baryang ito na binigay sa akin ni Idol Jmar Gordevilla. Ayan, 25 halalas, 50 halalas, 1 real at
100 fils and 50 dirhams. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Yo, mabalas.